sila dire. Aron makuha ni mga klaro ni. Paulong ko na imong giling. Ako rin mong tulog isakto sila diniday. Orang dili maayo na. Okay, parehas na tanan tulog sakto rin. Okay. Mayong hapon sa tanan. Okay. Ang ginalisag kanila, may labot na sa pundo. No? Ako, kung maambit ko din, particular yun ko usap ka pundo. Kaya ako man doon, moingon man na, bisan usay pundo, basta Ginoo ra gyapon, okay na na. Kung ganong mo supa ko ang bisan unsa ra nga pundo, basta Ginoo, sakto na, tungod kay ang atong Ginoong Jesucristo mismo, nagtong napo siya sa kalibutan, kapila gila balik-balikan niya, o kusa sa huwag na ako ipasabot o balik-balik niya nga mga pahulo, kadtong iyang gilitong sa amahan. Nga namulong siya, nag-iskot siya, kaya iyang gustong istoryahon ba ang amahan. O kusa sa iyang istorya, mauni, amahan, mausa unta sila, maingon nga ikaw kago usa. Usa. So, ang atong Ginoo diha, wala mag-isgot o daghan, no? Usa ra gyud. Kung niya, kanang usa niya, itulo naman na, mao na ang iyang iglesia, no? Mateo 16:18. Hiingan niya si Pedro, tupulod ko ang akong iglesia. Ako. Usa ra ka mo, dili daghan, no? Akong iglesia, dili daghan. O niya, gitawag po na niya o kanang usa, gitawag na niya usa ka turil. Usa ka turil. Nasa Juan 10:16. Turil. Ang kanina, turil migo na kanang parang turil o pundo, dili na parehas. Ang ako yung kastudya na, di na tinood. Nga ang turil o pundo, lain-lain ang buto sa buta na. Usa na. Asa na mabasa? Sa 1 Juan, Kapitulo 2, versikulo 18 at 19. Di ko na lang kasama sa Biblia kay kinirot ang microphone sa pakikil, baliw-baliw, kinarip ang tingos. Wala nga, isa kasama niya sa inyong Biblia, napaka Biblia sa dili sa kumbag, di lang na mukul kay kulibog ko niya ko, di na ko mutingog ni Mike. Pero kung siguro inikpangutanan ninyo, ato yung pagkito na akong Biblia, kung di mo matuwa na. Kay sa akong Biblia, kanang turil o pundo, kusara na. Kaya lang naman, ngayon ta, nakatugturil na usang isbutan sa Ginoo, lahi po itong pundo ng isbutan ni Juan. Sa 1 Juan 2:18-19. Kusara, no? Pero sa ako kung pamalansigod, bana-bana nga posibleng masayo, posibleng kung may sakto. Wala ba na? Posibleng may sakto, posibleng kung masayo. Kamu na rin hukom kung masayo po ani. No? Ako ba, kung ulikay ka sila ng pagtulog ang usara yung pagpundog na naman. Kaya, siyempre, usara mag-inuta, yun ba? Ang itugod ng Kristo. Pero ganahan mo ka magtugod-tugod ng gato. Di ba? Dahil gitugod ni Felix Manalo. Dahil gitugod ni Ellen White. Dahil gitugod ni Alexander Campbell. Kutlo yun ang Biblia. No? Dahil gitugod sundan ni Moring grupo sa ito mga isang Paulino, no? Tatay Paulino Magkapay. O kuman pa, kailangan kita magtugod-tugod ng gato ba? Ang ako po dali nga, hindi na utata magtugod-tugod ng laing kay naanamay usa na itugod ni Kristo yan yung unang siglo. Wala na ko siya mag-ingal nga sa pagtugod niya, ngayon, pag-abot ko sa panahon, yun ako yung mabasa ni nga po mga pulong na tawag ng Biblia, dahil ipasa niya, magtugod mong like pundo, kung siya mag-ingunan na. Ipat, ang iyang ingon, na kiniha mong pundo, kag tugod lang pa mahisago, kinahanglan, tuluan po sila,
Kanon, sa kupon, aning, usa na yun niya kapanon, usa ka pundok, na sa buwan 16. Una gisa mag-ingon nga, iligpasan ninyo ani ako kasahon, kini ako mga pulong nga mahimo ni Biblia ang panablag, then ang iligpasan ni, then doon na ilang pagsabot, galahin po, then tungkol puglay pulong. Hindi siguro yung anak. Masahan ko ninyo sa 1 Juan 2:18-19 nga ningon si Juan kadtong ubiya aning usa ka pundok nga among ipasakuban isipon nga dili tinuod sa ako kaya tinuod sa ako magpabilin ko na magpabilin kayo sa ragon sama sa kanang na akong ibalik-balik kanang magtiayon kanang kaminyon one wife one husband na gina, di ba? Hindi gina naghanon usa na gina. Kaya kung ang lalaki, dili na gumapahan siyang asawa, dinbiyahan din niya, ay, dili ka na mayo. Di ba? Iyon na, sa pundok na gitokod ni Kristo, huwag siya maingon nga, kung dili ka mo magkaanay na ani, kaya dahil mga sakot na buluyagon, yahin ninyo ni, huwag mag-ingon ang ginawa na. Di ba? Sampula na, katong sa 12 ka mga apostol, na may kahudas. Kung iyan, katong na si Judas, dili na ba si Satanas may kapili ato na mahimong usa sa 12 ka tinunan sa Ginoo, di ba? Ang Ginoo Jesucristo na por mismo ang nagpili niya. Kahudas lang siya. Pero huwag kang mag-ingon ang Ginoo nga tungkol kay dahil kahudas na niya kung pundok yaay ninyo, huwag siya mag-ingon na. Para sa nasa kung panahon rin nga ang iyang pundok na himo ng labing higante, itawag na ni makilapon kay Iglesia kay imalukop gusto ko kalibutan, no? Itawag na ni siya Katoliko, huwag yung naginoon nga inig mo, dako na ni, daghan ng mahimong pariya ni, daghan ng mahimong mga obispo ni, na kung doon ay mga tagap nila, na ay mas makasala nila, yaay na ninyo. Huwag ang naginoon na, di ba? Pero, muna itong ibuhat. Di ba? Thank you po mga naginapay ng mga nagturo na ni Biblia nga ganong Biblia sila sa Katoliko tungkol kay mas lang ganais pare dagang puluyagon huwag mag-ingon na. Kung inyong kasahon na libro sa Corinto huwag na, no? Namahin, unang Corinto, ikaduhang Corinto basahan niya kapila natusa ni San Pablo ang Iglesia rito sa Corinto kay daghang mga immoral. Pero wala siya maingon nga, bumo na yung mga immoral na rin kasakot sa Iglesia, yain ninyo, magkibot ang laing pundok mo, mag-ingon San Pablo, anak. Diba? Kayo basig, diskumpiyado mo ba? Ang mabasa sa Biblia, bro, Iglesia ni Cristo, manliliman Katoliko. Well, ako na pong balikod ko akong gingon sa Miyagi. Kaya ang Iglesia ni Cristo sa Biblia o Katoliko, usara na. Kaya lang, maingon mo, kung sa'yo gusto, Iglesia ni Cristo, Katoliko rin. Lahi, anak. Di ba? Sige, maingon mo, anak ba? Simple na ang atong hubag, anak. Gamit ang logic, reasoning. Maingon si St. Thomas Aquinas, ingon siya nga, faith is not opposed to reason. Ang pagtuo ko na dili kasupak sa rason. Pwede ka sa mga tunay rason ang atong pagtuo. Kung doon na maingon nga sayop ka, maingon ka, oy, sakto nyo, sayop mo nga, maingon mo sayop ka, natay, pamatuon natay, rason. Nagkaroon, sa may rason, nato, nagkanang Iglesia ni Christus, Biblia o Katoliko, masara. Ako himuon sa example ako magalingon. Ako nga lang yun, hingalan sa ako mga ginikanan, Silbert Lundoyano, no? Silbert Adriatico Lundoyano. Isang kinala ko, yapin lang ako, kana middle name of family name, kanalala ako first name. Ako first name is Silbert. Pero dili lang Silbert ko na ila. Pwede pa sabot, dili kay Silbert ra ang katawagan ako. Itawag mo po Bobby as my nickname. Dayon sa kinahanglan ko sa radyo, no? Itawag mo po Veritas as my radio call sign. Karon, tulo na ka laing-laing pangalan, pero dito makaingon nga, tulo na ka tao. Di ba? Tulo na ka tao, si Silbert, si Bobby, o si Veritas. Kusara na. Nga naman. Kaya ang gitawag po Bobby, paano ba po si Silbert?
O kang gitawag kong pinitas, para mabuto si Silver o si Bobby. Usara. Nakaroon, basit pingon mo nga, kana, kung sa may buti may pasabot, Brad, na ang Iglesia ni Cristo sa Biblia, gitawag kong Katoliko, muna mayroon ka nga usara na. Di ba? Ang tuwag, mara na. Kaya galing ko sa basahan sa atong mga isang Iglesia ni Cristo sa radyo. Basahan nila na sinulat sa usang kapari nga si Reverend Edward Taylor nga ang unang ligamit anang pulong o katawagang Katoliko si Obispo Ignacio tinuod na. Pero naara po sa mga libro nga niingon si Obispo Ignacio nga ang iyang gitawag og Katoliko ang Iglesia ra po nga gitugon ni Kristo. Therefore, kaya gitawag ni Obispo Ignacio ang Katoliko ang Iglesia ra man po nga gitugon ni Kristo. Conclusion, usara ang Iglesia ni Kristo o Katoliko dili lain-lain, di ba? Logic, reasoning, di ba? O sa example ana sa Biblia, lain. Kato si Simon, di ba gitawag pa ito ni Kristo o Pedro? Karon pangutana, kaya gitawag ko siya Pedro, si Simon ba o si Pedro, duha ka tao o sara? Usara. Si Saul, katong nahimong Pablo, di ba? Isa may katawag niya Pablo, di ba si Kristo na po? Si Saul wag Pablo, duha ka tao, lain-lain usara? Usara. Saul Covenant. Kato si Jacob, di ba, gitawag kong Israel. Pero, duwa ba nakatawa si Jacob kong Israel, usara? Usara. So, ang Iglesia ni Cristo sa Biblia, gitawag ni Obispo Ignacio Katolika. Therefore, usara ang Iglesia ni Cristo Katolika. So, ganahan natin sa Biblia ko, o mag-iskuta sa sulat ni San Pablo, daghan kayo katawagan ang Iglesia na usa. Usara ka Iglesia, pero lain-lain ang iyang pagtawag. Itawag niya sa 1 Corinto 1:1 o Iglesia sa Diyos. Nalimot ko, itawag po niya ng Iglesia sa mga hintil. Itawag po ng Iglesia ni Cristo, kanang tuto-tuto sa mga Iglesia ni Cristo. No? Itawag po ng Iglesia sa mga balaan. 1 Corinto 14:33. So kung ato ka ni Pablo, lain-lain ang iyang tawag sa Iglesia, pero usara na tabuo. Hindi na lain-lain. So kaya usara man, mao maning Katoliko, dili raw na tawag-iusa. Ato tang kumanon itong gingo sa Ginoo nga, kadto wala may sakop kaning usa ka tuloy, tangyawan to sila, aron mo apil rin sa ato, usara ka punto. Inganaw na, dali ito maghingog lain-lain. Kabuliang matana. Patuloy ang matana doon, maging matala yung pondo. Tinood ka, daghan kayong problema ang atong simbahan doon. Kaya, kung tayo gihingon ni Kristo, sabihin nga, ayahay kaya ang simbahan. Di ba? Sa mga sulti ni Kristo, kapasidaan na siya na naging magpamadlong. Di ba? Sa 12 pala, dahil ka pamadlong, si Pedro, si Judas. Si Pedro galin, nagpamadlong mo ito, di ba? Itugyanan siya sa mga Yahweh ni Elias sa langit na nagpasabot ng pagka-leader. Siya mo ikihimong representative o vicar o diba, patuloy ng Katoliko mo na nga si Pedro mo vicar of Christ o Santo Papa. Hindi na ba taputuhan na? Hindi na mabasa sa Biblia? Well, may mong litra por litra, hindi na mabasa, pero mga itong subcon na nagitawag kong implicit na alas Biblia. Si Pedro, gitugyanan ni Kristo o mga Yahweh sinigarihan sa langit. Asa na mabasa? Mateo 16, 18, 19. Kung kanang gitugyanan sa Yahweh, tawag ko nag-amahan. Kung sa manas kiyan sila, Papa. Nasa Isaiah 22, 20-23. O kanang nagkupo si Yahweh, tawag ko nag-santo o balaan. Nasa sa Pinalayan 3:7. Wala mo ito ikong-ikayon dito sa ismo, no? So ako na ng inugtong doha ka pulong ikan sa Isayas nga ang tinugyanan sa Yahweh tao pulong kamahan sa Pinaliyang 3:7 tao pulong santo ato nang inugtong Santo Papa, Holy Father. Wala'y katundanan sa pagkatinugyanan sa Yahweh sinigarihan sa langit. Lindo doon tayo explain. Kung ano tayo oras. Kung gusto mo kitalian at ang inigyo sa akong programa sa Radio Upa, no, Domingo, pinahong may programa, Tagalog, sa DSDR. Alas 12 sa kaupuhon na ito, launa, no, DSDR, RMN Polo. O
Oh, DSDR. 9:81 AM. Oo pa. Domingo, alas 12 ka doon na kaya ako topic ko about church authority naman. No? About sa otoridad, sa iglesia, iskutan man ako sa Tupamana. So, atangin niyo sa mga programa ko pa. Kaya salamat o may gato. Okay, pamunta na. Okay nga po, ba? So, ano na ko yung pagkutanan? Ano man, nga doon na naman kitawag ng mga big na mga Kristo. Okay. Dahil matuwa po, piki ng mga Kristo tungkol kay... May gawin, ato sa stylo dyan ng piki, no? Pero piki, mayroon ka na mauna, pero din tinuon. Tama ng kanang kwarta, mayroon ka natay kwarta na, eh mauwang ngalan. Dayon, wala dito ang mga ilahanan sa tinuon, wala mayroon kang piki. Oh. Mayroon kang mga Kristo piki ron, kaya naman ko igangkon na sila Kristo mo no, wali-wali o Biblia, pero din tinuon. So unang mayroon kang tayo mga piki. Una, kinanglan, tuna na doon So, ang ay po na po ang interpretation pagkaya. Lalong minimum ako na naitigay nga naman. Sunod sa pagkamatay sa itong Kristo. Tatlong unang Kristo nga wala sa kulit pa siya. Original kito siya. Wala ay Diyos di mo kalimutan. Original nga Kristo. Karong nga namatay man siya, doon naman siya tungkol sa Biblia at ang kalituhan. Magiging ka po siya magpatawag ng Kristo. Ay, ang magdala ng mga ngalana na Kristo, mga anti-Kristo na. Kasi naman ito siya tinuwag na Kristo nga bubalik na katong nagwaya. Kung dahil tinuod na Kristo, dapat tinuod. Oh. Wala. Sama nga, kung dahil tinuod Diyos, unang tawag ng Diyos, dapat tinuod niya Diyos. Dapat magiging nga, kung dahil magkakalay na sa langit, pero dahil tinuod po. Okay. Salamat po. Salamat. Ay, salamat po. Laura. Sige. Karon, sa diling kamaglangan, dalitan ni Brother Carlos.